Shopping na ang bigat! Hurley, can you please carry my bags? Four Hermes bags ang bubuksan natin today, but not the ordinary colors na usual natin nakikita sa mga Hermes collections. So today, luxers, ay magbubukas tayo ng mga Hermes bags na tipong masasaya ang kulay, bagay na bagay sa pagsimula ng ating year 2020. So welcome guys sa ating Hermes Happy Colors unboxing. Let's start dito sa unang box natin. Tada! O diba? Very striking ang color ni Lindy 26 in lime color, palladium hardware. This Lindy 26 is made of Evercolor leather at in stamp D na rin siya. So guys, diba? Ang cute niya. So hindi naman siya super liit. Kasi for me, tama lang din yung size niya. And ito ang in-demand size ngayon when it comes to Hermes Lindy bags. So, para makita nyo kung paano siya kapag when worn. So, yan siya. Ganyan siya kalaki. And for me, it fits naman. Kasya naman ang long wallet sa kanya. At spacious ang loob ng Lindy, guys. And pag naka-handbag naman siya, so, ganito siya. Oh my God! Ayan na naman tayo! Taran! Ang ganda-ganda niya, guys! Ang cute-cute niya! Nakakainis! What we have now is this Cali 25 Sellier in deep blue color, gold hardware, stamp D. Sobrang ganda. As in, sobrang ganda. Wala akong masabi, guys. B! Calling B! tingnan nyo mabuti, guys. Look. So, ito yung kanyang clochette. And, of course, may kasama siyang long strap. So, ito naman yung kanyang long strap. Here. So, very cute bag, this Kelly 25. Even the color. Sabi, color of the year daw, ang blue. Kaya, this one is perfect. Kaya, B, perfect daw. Bili mo na ako. Ganito siya, guys, when worn. Sobrang ganda, no? Cute niya, grabe. Ang ganda niya. Iiyak na ako. Sana all. So what we have now So luxers, what we have now is a Birkin 30 in Magnolia color. And ang leather na ginamit sa kanya is Clemence leather. Palladium hardware, stamp C na siya. Ganda, di ba? O, para sa mga kikay girls natin dyan na mahilig sa pink. So this one is perfect for you guys. Tingnan natin siya close up.
siya when worn. Diba? Ang ganda. Talagang lutang na lutang yung ganda ng bag. At saka alam mo yung tipo parang ang saya-saya. Ang saya-saya ng aura mo kapag ganito yung kulay ng bag mo. Now, down to our last box. Last but not the least, guys, naku, huwag niyong palampasin ito dahil even ako, ngayon lang ako nakakita ng ganitong color at sobrang as in na in love ako sa kulay niya, guys. Ito na siya! Excited! 1, 2... Oh, diba? Ang ganda! Nakaka-inlove yung color, guys. Isa rin sa mga favorite color ko is color green. And this time, we have this Hermes Birkin 30 in Cactus color, gold hardware. Stamped din na rin siya, guys. And gold hardware made of Epsom leather material. Oh, diba? Ang ganda niya. Nalilito na ako. Hindi ko na alam. Ang dami kong nakikita at lahat sila maganda. Ang hirap mag-decide, guys. I really wanted to own a new one, kapalit or pandagdag kay D25 natin. Pero ang hirap mag-decide. So, sobrang dami kong nakikitang colors, style, design. Sobrang nakakalito, guys. I'm sure yung iba sa inyo ganun din, guys, 'di ba? Yung tipong gustong-gusto mong bumili pero hindi ka maka-decide dahil sa dami ng nakikita mo, katulad nito. Look, at lahat magaganda. So, paano ka naman hindi malilito niyan? So, diba, ang saya-saya? Ang saya-saya ng mga kulay. And guys, I want to hear your comment, your opinion. Alin sa apat na to ang pinaka-bet na bet ninyo? So guys, comment lang kayo below dito sa ating comment section. And don't forget na mag-subscribe sa ating channel and follow us, LuxOnlinePH in Instagram and Facebook. And also Backtalks by Anna in Instagram, Facebook, and Twitter. Until next time, guys, I hope nag-enjoy kayo dito sa ating unboxing video today. And sana all, di ba? So guys, see you again next time. Bye!